ito kasi it's a desperate poem. Bunga po siguro ito ng kanyang pagiging nasa malayong lugar. At I think nasulat niya ito noong winter at sinasabi po nga niya, nakaka-desperate daw po. Nagkakapag-cause daw po ng desperation yung ganong klase ng panahon. So iniisip ko po, iyon yung kanyang inspiration for writing this. Hindi po ako. Ay. Manto ni Aligagaw. Dukot ka ni ulpit sa ligamgam ni Butang. Kuspag ti pasamak, kari nga aling-alang. May saka bambanti, tagoog ni Alilaw. Ang niniwan ni Pangta, manto ni Aligagaw. Langag ka asimmangbay, nagmanto alawag. Ulaw ti kararwa, mangyaw awan adalagadag. Sumiyad ka sumangpat, kasigod mo't tabaw. May saka abambanti, manto ni Aligagaw. Panagpagam na lamis, atawa apagtaptapayak. Layosam ti paladpad, lugar pagar-arapapak. Lamasam karayo, aramidam aparparaw-paw. May saka bambanti, manto ni Aligagaw. Iwasawas mo pursam ni namnama, tinagam, lukaisam kurtina, a pinaglumanan ti panawan. Unoy ko kan pakaasi, impatom asalawasaw. May saka abambanti, manto ni Aligagaw. Linimas mo daydim patag ko, a puso abagnos. Inuyos mo't anintatawag, turad-kot na igusugos. Dati akanta itikaltang, nagbanindan akawaw. May saka abambanti, manto ni Aligagaw. Ibalod na kadagititiding, a pinapusyaw ni Saam. Nanisit nga niniwan, tingka pinagtaang. Dati yatalingan nga ni Turad, syakon ti alawaw. May saka abambanti, manto ni Aligagaw. So it's really a very, very sad poem. Nagagalit po siya at sinasabi po niya sa personang kausap niya na hindi siya totoo. Yung kausap niya is fake at maraming ginawa sa kanya na kabulastugan. At hindi po ako yon, kaya hindi po ako yung inspiration, I'm sure.